Diri sa tuwag. Salamat Ginoo. Ayan ako guys. Sweat na ko guys. Maghimayag ka Maria, ano ka sa grasya, ang Ginoo anahan mo, bulahan ikaw sa babae ng tanan, bulahan sa bunga sa tanong sa Yesu. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikaw po mo kaming makasasana. Karon sa oras sa aming kamatayon. Matumalinig ka na ako sa mala sa imong puno. Maghimayag ka Maria, ano ka sa grasya, ang Ginoo anahan mo, bulahan ikaw sa babae ng tanan, bulahan sa bunga sa tanong sa Yesu. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami nga makasasala, karon sa oras sa aming Ulang kamatayon. po ng iyong tao. Huwag may puyo siya, ban ka Maghimayag na. ka Maria, ano ka sa grasya, ang Ginoo anahan mo sa Yesu. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa aming kamatayon. Alam mo kaming tako sa gisaad ni Jesucristo. Magamit kita, ang grasya mo, nangunguyo kami, Ginoo. Ibubo sa among mga kasing-kasing. Alam kami, nga pinaagi sa pagpahibalo sa anghel, nasayo sa pagkatalang Kristo, imong anak. Tungod sa iyong kasama ng kamatayon sa krus, madalaon na nato sa mga iyong pagkakaroon. Hindi ang mga pangayo, ilagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Himaya sa mahal sa anak sa Espiritu Santo. Maingat sa sunugan ka rin sa gihapon sa mga katigon ng tanan. Amen. Salamat sa mahal sa anak sa Espiritu Santo. Lubos na ka po ngayon sa mga Kristo na nalahalan. Patuyuan sa mga santos na may sa katigon sa mga masampo. Halang salamat sa talagang Mahal ko, okay na. Yaitu pada Yesus diberkati sebuah hiburan. Namun sebelas itu apabila usaha kita gawas kunci buka sini umpamanya kunci umpamanya membuka tidak. Al-Quran sehingga kembali tidak boleh mewajibkan diri. Apabila diri menurut sehingga boleh ini benar. Bapak ini Ambul magkalakan ako, kinahanglan ako, sunod sa kanan, ang pagkakina, at sa pagkakang sunod. Kung nga ako naman ang mga pasilog kayo, magkalakan kanan. Mga Yesus, mga sa kalawas. Igon ikaw, O Kristo. May buntag, Monsenyor. Jadi kepada ang mga tao na alagad sa Ginoo, mahalaga sa Ginoo, may mga arkiles magpapalagay ng anak sa Ginoo, sama-sama sa pagpugas. Sabihin, na una, itanong din o pugas sa iyo na. Ini mamatay kayo. Una mo hindi ang bagong siguro sa bagong sana. Kunya, kung tubo ka na, ako. Kunya, mamuhay, kunya, mamunga. Pagkasalusan ko na itanong na ito sa iyo.
palabra de Jesús en el Espíritu Santo, sama ninyo mo. Hindi siya dibukas. Tungkol sa iyong pagpapatay, namatay siya. Ang magulangan sa tao. Kung kailangan na nalawan sa mga kalunan, nagulan ng pangalaman. Yung kinabuhi sa mga martires, nagpakamatay siya. Kung idagan niyo ng mga martires, so kay matulad, the blood of the martyrs is the seed of Christianity. May nagpapalagan sa mga Christians. Ang pagpakamatay, ang dugo ng yagas, himula sa mga martyrs. Kaya nagpakamatay sa na iyong nabuhin diyan sa mga tao. Ang nagpalaginan isunod sa mga tao na iyong mga martyrs. So, mali ko sa bigay ka sa Diyos. Mali ko na kung para ng Diyos sama sa biso, may tanong, may mamatay na, may hindi magbago sa Diyos sa pagkakutan. Kuya, mabuhi, mamunga ka. Kung nakikita mo, ilot ka ng pag-discard niya. Ang mga martyrs sa ano, kung mga tao na alaga sa sibasa sa mga tao, di kailangan magpakamatay yun. Sa mga alaga ka sa ating ospital, sa pilot, pagkita sa special na tao. Kalimutan yung mga pilot, hindi mo na rin mo aking yung magpapalaga sa Diyos o sa tao. Sama, isang kaya sa tatlong tapo, jadi alam yang tidak boleh mensewa masjid sekalipun alam sa tapos mga sektor, mga tao na sa utos sa kalipan, mga tao na para magkaroon. Yang kita bahas, kalimutan na yung kabalino, nilagay natin mukhaon. Kaya dito sa panahon na 68,000 ang ilan nilagay. Pakano, bisihan, tapuan, pahindahan, tambalan, na pinagkapo, buti ako ito, 15 ka mga mati. Kaya ako magkakalaga ng taon. So, may panahon sa kalimutan na yung Panginoon. So, di na magpakamatay ka. Pagpakamatay. Kalimutan yung gawin, unalan sa iyo. Una, matagal mo yung paligiran sa mga tao, unalan sa makulungan ka, unalan. Pinaga sa mga ayaw mo ng paligiran, dagan ka sa mga Santa Teresa sa Calcutta, may mo siya sa Santa, pero pinaga sa iyo, kung sa sila. Kalimutan, nagpakamatay sa mga unalan sa iyo. Usaha niya sa ang martir na ano sa pagkakita sa mga tao sa San Lorenzo. Tidak ada Lorenzo Ruiz. Hati po. Kasi sa Lorenzo Ruiz ito, unang Pilipino na mati. Nagpakamatay ito. Ito sa tayo. Ay mo martir. Alam sa kaya. Hindi nagbukas sa tayo. Pero, kaya gusto na sa San Lorenzo. Martir.